Good day everyone. So for today's tutorial, para ni sa ato ang mga grade level leaders, mga coordinators, o sa mga teachers nga in charge sa consolidation sa ilahang modified learners enrollment and survey form. So in our school, nagbuhat ko og dashboard which is eventually pareho siya dito sa ato ang LIS, katong ilahang LES quick count. So, and then, naano sa di siya yung formula. Just in case, ganahan mo ani, sa ako ang Google Sheets with the formula, pwede na ko na siyang i-share. So, ako sa tamo i-run through with the different sheets nga naa diri sa ako ang. Okay, so what we have here is the dashboard. So, ang dashboard kay mauni siya ang kato ng consolidation. And then, we have here kaning form responses 1. This is from the Google form nga ginsiran sa mga bata. And then, pivot table 2. So, nagbuhat ko og table para sa challenges kay daghan mo kay siya, so kapuya na kay ko mag VLOOKUP. And then what we have here for another sheet is the VLOOKUP. So it is actually credentials for father, mother, and guardian. So ako siyang gibuhatan og equivalent. So for example, no formal schooling, equivalent to 1, ako siyang gihimong numerical ba. And then if no formal schooling but able to write, that's 2, and elementary level 3, and so forth. So mo na siyang gigamit para sa VLOOKUP. So butangan sa nako siya legend para katong nagbuhat ko ani, so para mag-guided sad ko. And then another we look up here, it's the gadgets that you use for learning, mga devices. So mao sa siya akong gigamit nga VLOOKUP. Then kada criteria niya equivalent to this value. So kani nga value naa po ni siya dito sa ato ang LIS. So ako ra siyang gikopya. So that is for the VLOOKUP. Then just in case gusto ninyong i-segregate ang inyong mga bata to grade 10 nasa diri, dila na ko i-open kay makita man gud mga names sa bata. So, here in the grade 10 sheets, na segregated na siya ang mga names sa bata, tapos grade 9, grade 8, tapos grade 7. So, I'm not so sure if ako na siya ipa-show ninyo, pero let me try. So, let's go back to the dashboard. So, here in the dashboard, obviously, in the dashboard, you have there the number of enrollees. So according sa atong national orientations about sa enrollment, that our number of enrollees should be equal to the number of answers. So kani siya, gigamitan ko ni siya formula, ako lang i-explain, giunsa ni siya nako. So I'm using the count if formula. So kani siya, i-type na siya ninyo. Actually, you can copy this one. So ako lang siyang i-explain ha. So count if, ipa-count na ko, kani siyang form responses 1, this is gikan dali sa ikaduha nga sheets. Then EE, because ang EE naa dito makita ang ilahang grade level nga na-enroll sila. So kung ako siyang ipakita ninyo, ang EE nga kuan nga column refers to the grade level to enroll. Okay, so mo na siya ang range. And then gusto na ko ipapangita, ipa-count lang kung ang iyahang nakasulat dito is grade 7. By the way, mo na siya dapat usbon ang range kung lahi ang inyong range. Tapos kani basi capitalize siya kay case sensitive ba ni siya ang count if nako. So you have to make sure that the grade 7 is equivalent basig walay space dito sa inyong response. So dapat i-edit na siya ninyo. Dayon open and close quotation. And then you have to enter. So the same thing that you're going to do with the other one. So change it into grade 8. So wala na ko siya wala na ko siya gi dollar sign, sige na lang. Okay kana. And then okay, so let's go to male and female. So mo gihapon, you have to copy this in your formula. What's the difference between count if and count ifs? Count if usara man to ang iyahang sa tawag criteria, ginana, something like that. So kani siya katong criteria ganina is i-count mo kung grade 7. Gamit ko count ifs tungod kay gusto na ko grade 7 at the same time lalaki. So how did I do it? So kaning form responses 1, EE. So dito gapon ako makita sa column E ang grade 7 kani. And then dito gapon sa form responses 1. Tapos makita man dito ang gender sa column nga X. So tapos open and close parentheses, a quote, and then parentheses, then male. So you're going to copy that one. Tapos instead of male, you will change it to female. Take note that dapat kung kay case sensitive ba ni siya, so dapat kung unsa dito na sa inyong form responses, it should be the same as nakabutang diri. So kung female nga small, it should be female sad nga small. So if it's capital, then it should be capital. Okay, so the same thing what you're going to do for grade 8, 9, and 10. Then
Gitotal ra na siya, gitotal. Okay, so let's go to the C2. So ang akong gibuhat ani is ako ni siyang ang una na akong gibuhat dito sa form responses. I should hide this one. Okay, dala. So sa form responses, so nara diri ang VLOOKUP. Ako kani siyang i-delete sa ha. Di lang ko bang delete. Sorry guys. Okay, so we have here for the VLOOKUP father, then mother, then guardian. So akong gustong mahitabo dito sa katapusan sa ilahang tubag, gusto na akong i-look up kung unsay equivalent nga highest educational attainment sa father, highest educational attainment sa mother, then highest educational attainment sa guardian. So ang gusto na kong may bawaan kung one, that refers to katong first nga condition, sa to nga first condition, one, kung no formal schooling, two, kung no formal but able to read and write, then elementary level, so na siya equivalent. So kung ang tubag, mauni siya yung tubag, by the way, mga ma'am and sir, kay sensitive ba ni siya, so dapat kung all capital dito sa inyong form, sa inyong Google form or dito sa inyong form responses, it should be all capital also, or else dili siya mabasa. Okay, so tapos kani siya may problema. So ang inyo lang usbon ani is kana kay basig na walay space dito sa inyong Google form, di ba? Or ang sakwa kay wala kay eskwela kay nabutangan man na nako didto. So if in case wala ni siya, you can just delete that one. Pero the concept there is that you have to make sure that kani siya nga result, it should be pareho dito na sa inyong Google form or pareho dito sa inyong form responses. So let's have a try. So for example, ang parent kay wait. Ano to? Di ta magpakita ato guys. So kay confidential man siya. So di na nato siya ipakita kay confidential ato siyang i-hide. Okay, hide na ta. Okay. So i-hide na to kay para di mo makita. Okay, so ako siyang gi-VLOOKUP. So what had happened is that gibutangan ako siya array formula para if in case na ay bag-o nga mga data bag-ong nitubag sa form, mo automatic na siya og copy og paste sa iyahang formula nga nabutang sa ibabaw. So automatic siya mo copy sa the next nga form, next nga mo answer sa next nga row, automatic siya nga naay formula. So butangan siya array formula. So mo siya array gilaray ang mga formula. Gilaray o array, laray. Okay. So array formula open parenthesis, if error kung sayop siya VLOOKUP tapos EG. So kani si EG2, EG mao ni siya makita sa tubag sa papa. Ano to? Ang sa papa kay katong highest educational attainment sa papa. Tapos nag-VLOOKUP ko nga gamay kani siya diri na ko ni kuha sa ako ang sheets. Diri kita mo ani nga VLOOKUP A up to B. Okay, so A up to B, B8. Tapos ngano di ang 2 kay diri sa VLOOKUP, kung magamit mo kag VLOOKUP, you're going to count the number of columns. So I want the VLOOKUP to give me the second column. So that is why my number here is 2. So kung 1 siya, tanawa ko i-1 ako siya guys ha. Oh. So ang iyang asa naman to? Oh, mo ni siya ang sa first nga column, di ba? So akong usbon kung 2 siya, mo ni siya ang result. Okay. So and then you might be wondering what is the 0 refers to. 0 is the exact. It should be the exact. Okay. So the same thing nga buhaton sa mother nga educational attainment. So VLOOKUP kopyahan na siya ninyo nya asa siya nga column makitaan sa inyoha nga form responses number 1. And then the same thing VLOOKUP katong ako ang gikopya diri sa VLOOKUP nga small and then kana. So the same thing what you're going to do with the guardian. Okay. Now, since gusto nato makuha ang highest based sa tulo between father, mother and guardian, so nagbuhat kog lain nga column diri. Sa lahi nga column, very complicated nga formula pero ako lang i-explain ninyo nga akong gipangita ang pinakataas nila. So for example, this one is 6. So 2, 1 ug 6. So kinsa man 2, 1 ug 6. Sorry. It's 1, 6 and blank. So between ni father ug ni mother, kinsa may pinaka-highest og educational attainment? Si mother, di ba? So it's number 6. Tapos and so forth. So mao na siya. So inyo na siyang kopyahon niya. Ay kung i-explain ni nako, array formula, inaray ang formula. If kaning BT2
is equivalent to blank, therefore ang tubag niya kay ang BS. Pero kung true na siya, pero kung false, ang BT2 nato, to kanang lahos nga BT is less than or equals to BS nga column, therefore ang tubag is BS. Complicated. Okay, so kung ang BS is greater than or equals to BR, so ang tubag is BS, of course. And then BT2, kung ang BT2 daw is equivalent to BR2, therefore ang tubag kay BR2. Then you press enter. You can just copy the formula if you want kay kanang taas kay siya, no? Okay, so let's go back to the dashboard. So how are you going to consolidate? So how are you going to consolidate? We will be using the count ifs tungod kay there are two criteria or condition ba na. Basta kung usara, you can use count if. Kung duha count ifs kay plural, no? Okay, so we have here asa ko mangita og data range ato ko mangita sa EE. Sa form responses 1 EE, so pwede rag imutangan lang ako na siya $sign mean to say pwede rag na siya gwa pero pwede sag na mas maayong butangan ng kuan $sign para specific siya di mo irog. Dayon it's for the grade 7, pangitaon niya kay makita man dito sa E ang sa column E ang grade 7, tapos makita sa column BU, di ba? BU man to ang ato ang tubag sa katong final ba? Final. Asa to? Dala kani ba? BU, di ba? This is BU. So you will let the Google Sheets count, tapos open and close quotation. Close quotation na siya, tapos kung unsay tubag nga, kung naa ba siya tubag nga 1. So kani siya 1. So wala tayo naka 1. Walay 1. Okay, so next is kung naay nakatubag, tawag so grade 8, so 1. Tapos kung naay nakatubag sa grade 7 nga 2, sa kitong 2 katong no formal schooling. So kana. Tapos 3 kung ang iyang mama, papa or guardian elementary level. Tapos 4, kanang 4 refers to elementary graduate. Tapos kaning 5 refers to high school level. Dayon 6, you put 6, that refers to high school level graduate. And then lastly is 7, that's after high school. So automatic na siya og total ay. Okay. So next is I hope kanang nakasabot mo ni adto nga explanation. So comment down lang below if ever wa maklaro na ko explain. Sorry kay mga ma'am and sir. So next is katong conditional cash transfer for PIS beneficiary. So ako na po ni siyang gikopya dito sa ato ang LIS. Unya unsa ni pag-consolidate? Sayon na kani siya. So mao ra gyapon we will be using the count ifs. So kani siya permanente gid siyang gamiton. Pwede sa nimo butangan siya og $sign. I just press F4. O di ba? So pwede ra sagwa. So pwede ra sag butangan if ganahan mo. F4. F4 so parehara man siya. So F4. Okay. So gi-add nimo so aside sa form grade 7, you just add more upon form responses. This time it is AL. Anong AL man? Because sa AL makita dito ang ilahang sa column nga AL dito makita ang ilahang yes nga tubag. Pwede ra gini siya nga wala siya kaning asterisk. Pwede ra siya walay asterisk. So gibutangan ko nag asterisk kay ambot ngano ganito. Para man siya kaning wrong spelling. Wrong spelling. Pero grabe sa yes ug no wrong spelling pa no. So pwede ra na siya wado ng yes. Pwede ra sa na siyang okay na. So the same thing ra gihapon. Okay, dayon total. So next let's go to D1, number of learners in household including the enrollee studying this school year. So ang gibuhat nato it's pila ka buok. Survey na to 1 2 3 4 5 6 7 kutob no. So ang akong gibuhat dito sa form responses dara total number of household enrollees ako ra siyang gi-add. So array formula kay naa dito makita ang atong sa kinder kanang AQ nagi-plus na ko sa grade 1 plus grade 2 mo ni siya column, then grade 3, then grade 4, then grade 5, then grade 6, then grade 7, grade 8, grade 9, grade 10, 11, 12, and college, di ba? Okay, tapos array formula. So mao na siya. So once na total na ninyo, that's the time nga ato balik sa dashboard.
ato na siyang paipon. So, the same thing, count if, iighapon, grade 7, so you keep on repeating this one, then you will add this criteria or condition. Dapat, gawas sa grade 7, dapat, ang iyang tubag, it's 1. Wala may answer nga 0, kay wala, apil man na ang mga enrollees, diba? So, na nag-answer og 1. And then, you change that one, ganina, grade 7, you change it to grade 8, grade 9, then grade 10. Next is, pila ka book ang nag-answer sa grade 7 og 2. Dayon, pila ka book nag-answer og 3. Then 4, then 5, then 6, dayon 7. Okay. So, I hope nasabtan to, mga ma'am and sir. Next is, let's have the D2. D2 refers to the household members that can provide instructional support to the child's distance learning. So, what did I do is that, yun sa gitanin ako. Limot ko, guys. So, ako rin siyang gipabasa, gihap. Gihap rin ako. So, for example, we have their count ifs. So, maura gihapon. So, gusto ko mahibaw kung pila ka ba grade 7 na ang ilang tubag sa ilahang form nga naa sa column BEBE, katong about sa household members that can provide instructional support. Makita man dito sa BEBE nako. Nga ang ilang tubag is parents or guardians ra. So, gisod siya o parentheses. Take note, nga kani akong gi-highlight, mo ni siya dapat ninyo siyang i-change as well as kani. So, magdepende siya kung unsa nga column ang naa dito sa inyong form. You can change that one. Tapos, parents or guardian, basta yung na space or puro sa capital ninyo. So, you can change the condition. Depende kung capital ba or dili na by space. So, it should be exact yun. Okay. So, the same thing. So, parents din siya, tanan. I-change lang nako ang iyahang grade level. HM2, parents, iwala siyang gipunan. It should be exact yun, ma'am ha, mga ma'am and sir. Nakabantay mo na siya space. Kung di siya butang ng space, akong itry. Kung di siya butang ng space, di siya exact na narito sa mga tubag, ma-zero siya. So, let's undo. 3. So, it should be exact. Ang space refers to the next answer, I think. Tapos, sunod. Napunan, grandparents. Sunod, taas yun. Extended members of the family. Actually, pwede rin siya na to i-look up niya. Butang ito siya corresponding numbers. Pero nakabuhat naman ko, so wala na akong usba. So, pwede lang ito siya i-look up. Magdepende siya sa number. Nabira ni mo siya ba? Parehas sa akong ibuhat sa katong educational attainment sa parent. Pero, nabutangan naman siya nako. Kapo na kay undo. So, dali naman siya. Kaya you just copy the formula. So, up to the last. However, the problem here is that if ang estudyante, ang ilang gitubag kay wala diri. For example, ang ilang gitubag kay parent, tawa, ang ilang gitubag kay parent, siblings, dayon other members of the family diretso. So walay grandparent. So may tabo ni ana dili siya maihap kay wa man siya didto sa choices, di ba? So ang buhaton ninyo is if ang answer sa bata is parent tapos siblings kay sunod ba ni siya, then other members of the family, you just delete the other members of the family as well as amo na. So for example, ang ilang tubag is parent, okay na, parent, siblings, grandparent. O mabasa siya. Pero kung iyang tubag it's parent, dayon siblings, then wala niya gi-check ang grandparents, ang iyang gi-check is other members of the family and others, di siya mabasa. So all you need to do is to delete the other members of the family. Kay wa man siya diri sa ato ang choices. Diri, wala gihatag, wala siya giapil sa combination ni DepEd. So, like for example, let's go to grandparents. So, for example, ang gitype niya dito is grandparents o niya learners able to do it independently. Wala may combination ni ana. So, ang yung buhaton is, ang first nga tubag, mo na siya answer. You delete the other answer para ma-counted siya. So, may bawaan man nimo nga, dili siya valid. Wa siya na coincide sa imong total number kay nadali sa imong sum. So, kani siyang sum na to, this is only for validation kung sakto ba ang inyong tubag. Sakto ba ang atong tubag? Or nag-coincide ba ang atong tubag sa total number of enrollees? I do hope na linawan mo or nisamot pagkalibog. Okay, so next is D3, devices available at home that the learners can use for learning. So for the devices, what I did, akong gi-combine, akong gilisan tanang mga cable TV, non-cable TV into television. So, i-change na ninyo, you have to control F, tapos control F, sige ako i-show ha. Saan na siya ninyo, control F, tapos inyo na siyang i-type cable TV, yeah. Non-cable TV, wala naman ni siya diri. So, inyo na siya i-search, tapos, sample cable TV.
Wala naman ko cable TV dayon. Kung mag-search ato din ka sa replace with, inyo na siyang i-replace as television. Tapos this sheets and then replace all. Wala man ko anang answer so dili ra siya ma-represent. So mo to siya. And then television and cellphone. Ang sa cellphone kay ang naabayan sa atong form no kay smart o basic cellphone. So mo ra gyapon yung buhaton. You change the answer of the students. Sa pag-change, mo gyapon control F, dayon you find basic cellphone, tapos replace all with cellphone, then these sheets, and then replace all. So I think na clarify naman siguro. So maura. Okay, so what we have here is that I still use the count if. So grabe yung gining bugbog ni si EE, then grade 7. So the next condition is that if the form responses 1, which is makita ang responses sa BF, ang iyang tubag is television. So i-count na niya. So mo na siya. Then akong the same ra gyapon ni diri. So I just added instead of television, I add cell phone. Next is I add radio. Oops. Diha, di ba? Radio. And then desktop, laptop. Now the problem is if ang bata nag-answer og television kani, tapos ang sunod niyang answer is cellphone. So kana no, may mahitong tubag. Pero ang next nga answer niya kay mao ni siya kasagaran ang wala radio. So wala siya nag-click og radio. So pero naa niya is the desktop, laptop. So di siya mabasa. So ang ako rang gibuhat kay di man siya mabasa kay may radio, either you will add radio kay para ma-appeal sa kuan ang desktop ug laptop, or you will just delete the rest katong desktop ug laptop. Basta anything nga wala di sa choices di na siya mabasa. Okay, kuan man exact man siya ang kuan niya. Wala gyud sa choices ang radio tapos ang appeal ang desktop, laptop. So here, so tanaw lang niyo, this is actually exact data sa ato ang LIS. Next is, kung yung pagamian ha. So, let's go to the way to connect internet. So, the way to connect internet. So, maura gihapon akong gigamit, count ifs, ayun ra no. So, balik-balik siya. Then, I just add the condition, the second condition, in which the BH, ang yan tubag its own mobile data. Tapos kani pun-ara nimo own broadband internet. Remember, kung unsay nasusulod diri, it should be exactly the same including the space sa inyohang Google form or sa inyohang form response. Okay. Tapos kani, you just add it. Kana. So basta kani siyang mga BH, di na siya ma-change. Ang i-change ra ninyo is magdepende siya kung basta ang dili day BH or sa column nga BH makita ang ways to connect internet. So mo na siya usbo ninyo. And as well as kani basig puro siya small letters sa inyo hadira. Wa siya inani hyphen no. Wa siya close parentheses, open and close parentheses. So mao na siya. So dapat mo to siya i-change. And the next one is the type of the distance learning modalities preferred for the learner. So, akong gibuhat kay taas man siya. Dili taas. The same ram akong gibuhat. So, the same thing akong gibuhat. Count ifs gihapon. So, since ang akong data na makita sa column nga BI, and BI it should be online learning only. Tapos, and this one is online learning television, online television radio, online television modular. Ay, akong ibutang asterisk. And then television, pwede man mao asterisk siya, pero ang sa asterisk mo is kanang unsa ganito kanang butangan nimo siya asterisk kung para dili siya mahimong siyang case sensitive. So for example no, butan na to og online learning grade 7 case sensitive. Tangan ko na nako og asterisk, asterisk. Sige. Okay, so ato ko sa responses. Grade 7. Grade 7. Mag-answer ko sa grade 7. Grade 7. Tapos, ano sa to? Online. Where is it?
Ito ba kay online capital na online learning. So tanawon ta dashboard na siya. Na siya usa. So para di siya mahimo para bahalag makapital or dili basta for as long as pareho siya pag spelling. Kung naa ba siya space and let me see kung kuha na siya og space be. Ay. So ba yan? Should be capital de. Online learning should be capital. Tao na to kung ibasa ba siya. See, basa siya. So, ang asterisk refers to kung di ka ganahan nga mahimo siyang case sensitive. Butang na to, wala siya space. Let us see kung mabasa ba siya. Kung wala siya space, di siya mabasa. So, it should be exactly the same, pero bahalag di siya kanang makapital ba or capital, lowercase, o upper case. So, butangan naman siya asterisk. Ako lang siya i-delete. Okay, wala siya appeal, no? Sa grade 7. Okay. So, next, let's have the D7. So, D7 refers to the challenges that may affect your child's learning process through distance learning. So, since kay taas ko ayo siya mga ma'am and sir, ako na lang siyang gi-pivot table. Dara. So, unsaon pag pivot table, how to do it? Yung buhaton is you go to data, tapos pivot table. Pag uman sa pivot table, ay, asa na to? Sample data, dayon pivot table, new sheets. Ayaw sa new sheets, existing lang ka. So, existing nga sheets, kana siya, existing nga sheets. Tapos, kaning kuan. Ako naman ni siyang nabutangan dira. So, ang inyo harang buhaton is, cancel sana ako ang inyo nang buhaton is, inyo na siyang i-edit ang inyong search. So, for example, challenges, look up. Ay, look up din ako ng challenges. So, ako sang i-convert into numbers. Balik kaya taas kayo siya. Kapoy kayo na. So, for example, kanina siyang lack of available gadgets. Ako siya buhatan ng value, which is CH1, CH2, CH3, CH4, and so forth. Okay, buhatan ako siya values. Abot ito sa form response. Naa diri ang VLOOKUP sa challenges kani mo siya ang VLOOKUP sa challenges. So for example, ang tubag sa bata is kung CH9, so ito CH9, kung ang tubag sa bata kay insufficient data allowance, ang mo appear diri is CH9. So how did I do it? There is an array formula. If error, mangutan na din mo anong kung error kay kung di na ko siya butang error, mo buhat siya og 0 sa kinaubsan. Mas 0 siya. So butangan naman siya if error. So kung walay answer kay blank na siya. Okay, so next, this one the VLOOKUP small letters. Katuni siyang sa VLOOKUP nako nga sheets dara. Nya BJ BJ ba? Isa mga ma'am and sir. VLOOKUP I and J. Ako lang siyang $sign. Sino na mag $sign? Marami sa itong F4. So, VLOOKUP, asa to dapita? Letter I o ang letter J. Unya, gusto na ko nga ang magawas diri it's ang ikaduha nga column. Mao na siya na I2. Then I want it to be exact. So 0 0. So as you can see, na siya result dira. Kung na siya result sa challenges lookup, adto na dayon ko sa dashboard. Okay. So sa dashboard na atay nag-VLOOKUP na sad ko balik. Pwede ra ba tani siya og i-VLOOKUP siya dito sa tawag ani sa table sa taas, sa table sa katong sa responses. So akong gibot is ganahan kong mag-pivot table. So nag-pivot table ko pero pwede ra man to siya nga mag-VLOOKUP ka. So i-VLOOKUP nimo siya, imo tong kopyahon dito equals VLOOKUP dayon grade 7 tapos CH1. Maora. Sige, pwede na to i-try. Ang ako magod kay kapuyan na kay kung masige pa og butang og formula kay taas kay sa nga tanan, ang akong gibuhat kay masipyat niya og butang sa formula. Ako lang po siyang gi-lookup diri sa pivot table. So, for example, VLOOKUP kani VLOOKUP, pwede na siya capital actually. Capital, di na siya VLOOKUP na sheet sa, it's a VLOOKUP formula. Tapos, close parenthesis, diri na siya sa BI 1 to 1. So, range, kani siya, BI 1 up, 1 to 1. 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 1
Ay, it's B1 to 1. Ako siyang look up diri. Okay. So, kani siya di ay diri na siya. Oh, so ako din siyang look up diri sa ubos. Gusto ra ko pareha sa CH1. Oh, di ba? CH1. Okay, so next is pivot table 2. So gipangita nako, ang gusto nako makitaan is ang column 3. Nganong column 3? Kay si column 3 kay grade 7. Tanang column 3 kay puros grade 7. As you can see na pivot table on my column 7, it's 1, 2, 3. Ang column 7, gusto na kung kani nga column 7 mo ay ma-appear dito. So kung maadto ko sa grade 8, ang column sa grade 8 kay nasa sa kaupat. Then ang grade 9 nasa sa ikalima. Ang grade 10 nasa ikaduha. So ako ra ni siyang gi-copy. Ako lang gipang ilis-ilisan. For example, 1 to 1, kani siya tanan 1 to 1. Kay kani mao man ni siya. Tapos kung adto ko sa next, mahimo pa siyang 1 to 2. Dayon kung ari na sa ko diri. Ari na sa ko diri, so mahimo siyang 1 to 3. Dayon 1 to 4, 1 to 5. Dayon 1 to 6, 1 to 7, and so forth. Hangtod pila kutob asa ning kutoban ning inyong CH diri. And lastly is, are you willing to allow your child to participate in the limited face-to-face classes? If not, please select the major consideration. So, ang ako nang gibuhat is count if. So, mao ni pinakasayon. So, count if kung grade 7, ang second condition dapat ang iyang tubag kay yes. So, sa to bas kung gusto ka nga dili siya case sensitive, you just put asterisk sa isig kakilid para di na mo mag-edit-edit. Ang spacing na lang. Pero ang yes, so may spacing. So, this is a yes. Tapos, the rest is no. So, if the answer is no, you don't need to count that one. But instead, on my column BL, nga nasa form 1 BL, ang dapat ni answer is fear of getting infected of coronavirus. Nabutangan ako. Dayon, next is limited or no available transportation, existing illness, helping in household chores, helping in family business, presence in armed conflict, and others. Now, sometimes, ang atong mga estudyante ni answer na yes, mo answer pa sila diri. Ang inyong buhaton, if they answered yes, you just delete their answer. Kaya nakabutang man dito, if your answer is no, unsay reason nga nung no. Namiban nga, mas kinagino, you just delete their answer para mo-coincide ang inyong total number. So, ako na siyang gibutangan diri para ni siya sa yes. Actually, para ni siya sa yes. Ako i-delete. Total sa yes. Okay, para di mo maglibog mga ma'am and sir. Okay. Dayon, kani siya total sa no. Total sa yes. Total sa no. Ako align. Ako i-align para di mo maglibog. Ayan, ang total niya kay equal sum plus okay, so 127. So pangkuha na ni siya pang validation kung na coincide ba siya sa number of learners nga inyohang na-enroll, which is 127. So I do hope nakasabot mo o nakatabang ko sa inyohang pag-consolidate sa inyohang learners, modified learners enrollment and survey form para mas madali ang inyong trabaho. And then, by the way, naadili gibutang nako ang formula diretso ra pud siya sa grade 10, grade 9, grade 8, grade 7. Di man ko na ko siya pwedeng ipakita kay naay mga ngan sa mga bata. So for the reason nga nakabutang ba dito nga dapat confidential, so dili na ko siya ipa-show. Okay, so thank you so much. Siguro kung ganahan mo nga ako ni siyang explain how you're going to do it, how to how to segregate your students gikan sa form response 1 para inig-abot sa diri sa inyong sheets for grade 10. Ang grade 10 ray mo appear dira, then grade 9, grade 8, then grade 7. Okay, so comment down lang below kung ganahan mo ako ni siyang ipa-explain.